Wakanda forever. Sa Gabi Nag-Ri-Ride, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog. I'm a cat, a very large cat. I exercise all day and never could swim in the beach, it seems. Putol ang ulo! Imbestigahan natin paano naputol ang ulo ng isang daga. Oh, nako! Halatang gutom ang muching kring-kring natin. May patay na daga! Yan. Putol ang ulo niya. Putol ang ulo niya. Pinagkakain ng ating magaling na pusa. Ngayon natin matetest. Kring kring! Puching ching! Kring kring! Puching ching! Gede! Takot siya. Takot si Kring Kring ha. Broom broom! Dino. Bye bye! Hello! Bye bye! Lamig ah. Ew! Catapult today. Graduin natin sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride. At sigurado na tayong hindi naka-off ang ating microphone. Hindi na tayo matutulala bigla kapag nakita natin ay nakapala. Delivery ng beer. Nako, nakakamiss na mag-beer. Hindi pa ako nakaka-isang buwan na sober talaga. Kaya paliban muna natin ang ating drinking vlog, pero abangan nyo ang ating mga bagong drinking vlog sa susunod mga buwan at mga linggo. Diba? Kaya kapag may alak, i-vlog yan! Stop muna tayo at alright, tama yan. Putput ka para nakikita kita at naririnig pa kita. Dalawa yan. Kasi pag hindi kita nakita at hindi kita narinig, salpok tayo dalawa. Enjoy. Tama yan. Put ka, mag-ingay ka. Lalo kapag may nakita kang kanto na walang tao. Kasi pag nakita mo walang kanto yan, ibig sabihin bigla at bigla yang may sulpot. 2021, bago na naman tayo. Bago. Motor lang, hindi nagbago. Kasi mahal natin tong motor na to. Tagal-tagal pa natin papalitan siya. Or hindi man lang papalitan, dagdagan pa. Pizza pie. Alright, you got it. Talagang malamig na ang simoy ng hangin kahit tapos na ang Pasko. Diba? Kaya tawang-tama lang ang ating jacket. Big yan ang jacket yan. Sige, hindi ako pala overtake. Palasunod lang ako. Pero kapag may lubak, dyan tayo ransyada. Relaxing driving lang tayo at sarap ng simoy ng hangin. Mga kaibigan. Brum style tayo. Brum style. Sanang dilim. So, may nalaglag ba? O baka minumulto tayo o kung ano-ano ang aking naririnig may tumatawag. Nasa intersection pa naman tayo. Okay, anong ginagawa nila? Pila-pila sila. Wala bang helmet? Follow the leader. Huwag kayo magmomotor na walang helmet at maghaharurot kayo bigla-bigla na lang dyan. Yan ay delikado. Hindi bisikleta dala ninyo. Kahit nga siguro bisikleta. Ay nako, kailan ba magiging tayo? Tinutungkob na to. Mabagal lang yung pick-up truck na. Okay. Yapay, pizza pie. Ikaw siya. Sige, diretso lang. It's okay. Don't be shy. Don't be shy. Hindi ka naliligaw. Sundan mo lang yung kalsada. Marunong kayo mag-cornering? Sige, singit! Yun lang yun eh. That's Mike 1, 2, 1, 2. Sa Gabi Nag-Ri-Ride, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog.
Ruti pasensoso ang ating Nako! Sige, hirurod mo! Na walang helmet. Kaawa-awa kapag sumemplang pasag ang bungo ninyo. Uy, parang may lumiliwanag ka. Galing. Yeah, bye-bye, picture, bye. Naka-short lang, naka-t-shirt lang. Walang padding, walang knee pads, wala ring helmet. Enjoy sa pagbira ng throttle. Go ahead, make your day. Walang nagmamahal sa inyo. Kapag ganyan lang din kayo, hindi nyo mahal ang sarili ninyo. Kaya na. Harurot kasi ng harurot eh. Kapag nag-go beyond sa maximum RPM at lalong-lalo na luma na yung motor mo, eh talagang puputok yan. Kaya mga guys, akala nyo, ganon-ganon lang ang pagpiga at pag-twist ng trato. Kahit nga sa mga sasakyan, kapag go beyond ka sa RPM mo, talagang mag-iinit yan at kaya nga may limitation yung RPM mo eh. At kung hanggang saan lang, bibilis naman yan mga kaibigan. Kasi hindi yan design yan na iharurot mo ng sobra-sobra sa pag-throttle mo. Ay nako, ang gagaling kasi nila eh, no? Ang gagaling nilang magmaneho. Alam mo, you know your limits. Hindi yung limit mo pwede ma-extend, pwedeng mag-adjust yan. Dahil tao tayo, resilient pa, Pilipino pa, di ba? Pwedeng mag-adjust yan. Hanggang sa lula pa, lula. Pwede mag-adjust yan. Mga dinadrive nating mga motor, mga kotse, may limitations yan. Kaya, hanggang dun lang. Yun. Hindi yan pinipiga ng todo-todo. Hindi yan inaabuso. Hanggang saan lang, hanggang dun lang. Walang hard feelings. Diba? Binili mo yung motor mo pero makikita mo hanggang dun lang. Iyak ka talaga. Pero yun lang yung purpose no, no hard feelings mga kaya papayos natin, mga kamotor natin. Kasi yun lang yun eh. Hanggang dun lang. Hindi pwedeng ibingbang mo ng ibingbang yung hanggang dun lang yun. Yung mga wear and tear yan pa. Mga ganyan. Yan na, umahabol na sila. Overtake tayo konti. Gandun lang. Gandun lang. May lubak dyan. Kahit malabo matak, kaya ko i-extend ang limitation. Tao ko eh. Pinag-aaralan. Meron nandun yung perseverance na tinatawag. Tsaka willpower. Diba? Hashtag will. Pero yung mga limitations ng mga ina-upgrade yung mga motor, ganyan lang yan. Hindi basta-basta yan. Happy kayo sa pag-throttle pero hindi happy ang motor sa inyo. No? Dito kaya tayo. Kasya pa ako. Diyan lang tayo magsisingit-singit habang nakatigil yung mga engot mo to. Alright. Okay. Hindi ko nga man na may doon intersection diba? Nakatuol na ako sa sinusundan ko. Gusto talaga sulasok niyo yung sarili niya doon sa sa truck. Yeah, pwede akong mag-bright back. Pwede. Ayan, bright. Mabagal lang mga e-bikes eh. O sinusundan ng e-bike. Ang galing ka po! Shield on! Super shield on! Woo! Mapupuwing ako! Ayan na. Mga challenges tuwing gabi. Yung alikabok hindi mo nakikita. Minsan may bigla na lang tatalsig sa'yo, di ba? Talaga pag malamig, ganito ang boses natin. Sana laging malamig para nakakapag-init yung modulation ng boss natin. Alright, naibabagal na naman sa unahan. Buti na lang hindi patient yun sa unahan din natin at gusto rin humarurot. Pero hindi siya mga overtake kahit harurot siya ng harurot kasi malaki-laki siya. Tayo, pwede naman malit-liit pero ayokong i-sacrifice ang ating sarili bilang isang guinea pig. Ibig sabihin pag guinea pig mga kayababayers, yun ang mga animal
na pinag-e-eksperimentohan. Ayaw nating ganyan. Hindi tayo mag-e-eksperimento sa kalsada. No? Hindi tayo mag-top speed. Hindi tayo mag-go over sa limitations ng ating mga machines. Yan ang mga natutunan natin ngayong gabi. Dito, kay Soned, official na motovlogger na. At sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, Gabi Nag-Ri-Ride. We have reached our destination. Boys and girls, always ride the ride safe. Ciao, ciao. Wait lang. Okay, let's go. Aha, daming lubak. Baho! Gabi Nag-Vlo-Vlog, Gabi Nag-Ri-Ride. Private jet. Di kaya baby. Masyal ngayon lang dumaan. Hindi kabisado yung kalsada rito. Halata mo yung mga yung mga taga rito na Kahit pa paano, alam nila yung harurot Alam nila kung saan bibilis. Kung saan nililigo syempre ng waste. Oo, yung mga ganon. Totoo yung feeling na kunyari papunta ka sa sa hindi mo alam or yung first time mo lang. Mas mabagal yung papunta. Pero feeling mo lang yun. Tapos yung pauwi. Napakabilis. Kasi alam mo na yung dadaanan mo pabalik Yung pa naman yan, yung nasa mapa na, diretso na to Wala lang liko, updated na. Pero yung kalsada hindi pa updated. Uy, bato yun It's a loose stone. Yan ang gising na gising pa. Pasok na yung wifi ko agad dito. Dito pa lang, sakop na Ang lakas ng wifi ko. Wifi to the max. Pinagawa. Kring kring. Ew. Wait. Wakanda forever.